Pagbabakod sa right-of-way sa Calasiao, Pangasinan, inalmahan ng ilang residente. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Nawala ng right-of-way ang ilang residente nang bakuran ng harap ng kanilang bahay sa Barangay Doyong, Calasiao, Pangasinan. Binakuran ito ng caretaker nang nakabili ng lupa malapit sa lugar. Hindi rin makalabas-masok ang mga residente sa kanilang bahay dahil sa takot. Naglagay kasi ang caretaker ng karatulang no trespassing. Ang residenteng sinida, ilang araw na raw na hindi umuuwi sa kanilang bahay dahil sa mga inilagay na bakod. Ang gusto lang namin makuha kung ano yung karapatan din namin. Kasi yung ginawa po nila talagang hindi yan makatao. Paano kami papasok dyan? Anong halaga nung may bahay kami, hindi naman namin mauwian, di ba? Paliwanag bakit nila binabakuran ng gano'n, anong gusto nilang palabasin. Wala naman akong kasalanan na ginawa sa kanila. Nakabili lang kami, ang gusto lang namin is yung makadaan kami ng maayos. Bukod sa special power of attorney, wala nang ibang maipakitang legal na dokumento ang caretaker para maglagay siya ng bakod. Sa korte na kami magharap. Nakisimpat siya ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. Kasama mga opisyal ng barangay, binaklas nila ang mga inilagay na harang. Ayon kay Municipal Assessor na si Sir Frank Paris na talagang mali. Kaya ang ginawa natin, dumiretso tayo dito. Pagkakita natin talagang maling-mali, hindi makatao. Unang-una sa road clearing pa lang na order ni Presidente Duterte, maling-mali na. Kasama si Wilson C. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.